Naunsa man yung kapayasan niya, di man makakuha. Naunsa na, di ko ka ihaw manok, ano yun? Magpakuha ng kapayasan eh. Huy! Isa man? Ayaw pugsa. Nagyapon niyo na masalo. Matagat nagyapon na sa lain. Pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong Oh my God! Wow! kung hindi na nga. Uy! Unsa man gud ba? Sumuka ni mo, uy. Kanain mong kapayas ba? Murag akong crush. Uy! Mas may labot na ni kapayas sa imuhang crush. Sinsaon akong panguyab. Wa, di ko gisugot. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at Oh my God! Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa